Hello, good morning. Welcome to my channel. Tipid Bre. Ngayon ay Regine Vlog na. Magluluto tayo ng ampalaya na may itlog. Ayan guys. Hiwa-hiwain natin at ibabad muna natin sa tubig na may asin para mawala ang pait guys. Simulan na natin na igisa sa sibuyas, bawang at kamatis. Medyo half cook lang ito guys para crunchy. Saka naman natin halo ang linating itlog para mas malasa at gusto kong meron itlog. Ayan guys, tapos na ako magluto. Ayan, magsimula na tayong kumain. Ayun, ganado ang inyong manay. Kasi lola na ang inyong manay for the first time. Meron na akong apo guys. Sa susunod ay ikukwento ko sa inyo ang aking apo. Sabi ko nga noon, ayaw ko nang may apo pa kasi ayaw ko pa na may bata. Ayun, kaso pala pag andyan na guys, ang saya pala pag meron ng apo. Sa mga wala pang apo dyan, try nyo guys. Ay, wag na muna. Sarap ng binangkal guys. Ayan oh. Kain-kain lang para magkaroon ng lakas. Medyo ako ngayon guys kasi may sipon ako. Ay, mawawala din ito kaya nag-ampalaya ako guys. Ang sarap. Masustansya na at pampalakas ang ampalaya na may itlog. Magana sa pagkain. Ayan. Kumusta kayo lahat dyan? Hello. Dito ulit ang inyong Manay Lula na ngayon. Ang dating Regine, ang dating Tipid Rin, and I Regine Vlog. Thank you so much guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.